Binuksan ni Raven ang pintuan at bumungad sa kanya si Glenn na bitbit -bit ang pinapabili niya rito. Ngunit maliban sa paper bag na dala nito ay isang malapad ng ngiti ang ipinakita rin nito sa kanya. Sinimangutan niya ito, ano sa paraan ng pagniti nito sa kanya ay tila alam na niya ang ibig sabihin nito. Stop smelling like that, it's not what you're thinking about, anya pa sa kaibigan. Natawa si Glenn sa sinabi ni Raven. Wala pa akong sinasabi, grabe ka magdeni. Saka ano ka ba? I'm happy for you. Finally, you're learning to play like a man. Hindi ako naglalaro. At huwag ka nang mag-isip ng kung ano. malika ka nang iniisip, paliwanag ni Raven kay Glenn. Akmang isasara niya ang pinto, ngunit pumasok ito na tila nagmasid. Mukhang hinahanap ang taong magsusuot ng damit na pinamili niya. So where's the lucky woman na pinatulog mo rito sa bahay mo at magsusuot niyang mga damit na pinabili mo sa akin? Still sleeping. Taking a shower. How's last night pang usi sa panito. Kahit kailan talaga ay napakakshismoso nito, lalo na sa buhay niya. Walang makalkal si Glenn tungkol sa kanya, lalo pa at madalas na ito ang maloko, samantalang si Raven ay walang ginawa kundi ang magtrabaho. Kaya naman ay interesadong interesado ito sa kung sinong babae ang nandito sa bahay niya. Tigilan mo na iyang pag-interview sa akin, because you're just wasting your time. I'm not playing and she's not I'm a woman, sermon niya pa kay Glenn na hindi pa rin naalis ang ngiti sa labi nito. Bro, hindi masamang magloko. Nasa edad ka na para maglaro. Kung seryoso ka, Ayos lang din sa kainteresado lang naman akong malaman kung sino ang maswerteng babae ang kinalulokohan mo sa wakas, dagdag pa ni Glenn, na tila hindi talaga titigil sa pagtatanong sa kanya. Kinuha niya ang paper bag na dala nito at inilapag sa gilid pagkatapos ay inihagis iyon sa sofa at nilapitan si Glen upang patayuin ito sa sofa at hinatak papunta sa pinto, pilit na pinapaalis ito. Liv, may trabaho ka hindi ba? Now leave Anya pa habang itinutulak ang kaibigan palabas ng pintuan. Tumawa lang ulit si Glenn. Ito naman gusto ko lang naman makilala. Grabe ka. Sa kaisa pa, kung ayaw mo pala ipakilala sa akin, edi sana hindi ako ang inutusan mo na bumili ng bra at panty ng girlfriend mo. Damit ang pinapabili ko, hindi panty at bra. O bakit? Hindi ba damit ang panty at bra? I mean, hindi lang iyon ang pinapabili ko. Huwag mong palabasin na iyon lang ang pinapabili ko. Sagutan nilang dalawa na tila akala mo ay mga bata. Mas lalo naman na natawa si Glenn dahil sa inaasta ng kanyang kaibigan. Tignan mo, nautal ka. Ano ka virgin, natawa ito at minura siya ni Raven. Akalain mo na kung sino man ang babae na nakasama mo magdamag ay naapektuhan ka ng ganyan? Aba, iba na yan, pang-aasar pa ni Glenn sa kanya. Napasapo si Raven sa kanyang noo dahil sa kakulitan ng kanyang kaibigan na ipinipili talaga na babae niya ang kasama niya ngayon sa bahay. Kung ganito ang inaasta ni Glenn ngayon na hindi pa nito kilala ang kasama niya sa bahay, ay mas mabuti na sigurong hindi na nito malaman na si Hestia lang ang kasama niya. Dahil baka mamaya kapag nalaman pa nito na si Hestia ang kasama niya ay lagyan nito ng malisya ang pagtulong niya sa sekretarya get out, pumasok ka na sa trabaho. Ito ang killjoy naman. Gusto ko lang naman makilala. Magdamag kayong magkasama, hindi mo ipapakilala, pang-aasar pa nito sa kanya, habang patuloy niyang itinutulak ang kaibigan palabas ng pinto. Napahinto lang sila nang marinig ang yabag pababa ng hagdan, kapwa sila napalingon rito. Napangiti si Hestia nang maramdaman ang masarap na pakiramdam, habang nakahiga sa malambot at komportabling kama, idagdag pa ang lamig na nagmumula sa aircon ng silid. Ito ata ang pinakakomportabling tulog niya sa kanyang talambuhay. Isa na ata ito sa pinakamasarap na panaginip niya. Naramdaman niya ang isang mainit na bagay na tila nagvibrate pa sa kanyang tagiliran, napakunot ang kanyang noo at iniisip kung ano iyon, kaya naman ay dahan-dahan niyang idinilat ang kanyang mga mata. Nakita niya na pusa pala iyon, pusa na ang pattern ng balat ay parang sa ahas. Pusa. Teka pusa ni boss. Ay anak ng pusa, napabalikwas siya ng tayo ng mapagtanto kung nasaan pala siya, at mapagtanto kung anong oras na. Kinuha niya ang cellphone sa gilid at nakitang pasado alas 9 na. Ay asti. Sunod-sunod na mura ang binigkas niya, lalo pa at nagusap sila ni Boss Reven, na papasok sila ngayon kahit pamadaling araw na silang nakatulo. Alam niyang maraming aasikasuhin ito sa opisina, kaya naman ay lagot siya kung hindi siya papasok. Mio, rinig niyang ingaw ng pusa. Nasaan na si Boss Raven, tanong niya na para bang sasagot ito. Ano ka ba, Hestia? Pusa naman kinakausap mo. Hi! Nakakahiya kay Sir. Pinatuloy ka na nga, tanghali ka pagigising. May pasok ka ngayon tapos nag-sleeping beauty ka. Pinatay niya ang aircon at iniligpit niya ang kanyang hinigaan, pagkatapos ay dinampot ang pusa at binuhat iyon palabas. Napatingin siya sa pintuan ng kwarto ni Raven, lumapit siya roon at idinikit ang kanyang tainga sa pinto. Wala siyang narinig kaya naman ay naisip niyang nasa baba na ang boss niya. Naisipan niyang bumaba na habang bigpit pa rin ang pusa. Ngunit nasa hagdan pa lang siya ay narinig na niya si boss Raven niya, parang may kausap ito nakikipagtalo kaya sumilip siya. Nakita niya ito nakaharap ang Sir Glenn niya na para silang nagyayakapan. Napasapo siya sa kanyang bibig dahil sa kanyang nasaksihan. So, confirmed. Pero mukhang nakakaistorbo ata ako. Magdadahan-dahan sana siya upang hindi makaistorbo sa kanila, ngunit huli na dahil napalingon ang dalawa sa kanya. Agad siyang napangiti para hindi awkward sa dalawa. Good morning po, Anya. Napabuntong-hininga si Raven na pasapo sa kanyang mukha. Nagkatinginan sila ni Glen bago napatingin ito kay Hestia. "So siya ang kasama mo magdamag?" tanong ni Glen kay Raven na narinig naman ni Hestia. Unang pumasok kaagad sa isipan ni Hestia ay baka mag-away ang dalawa, malamang ay hindi alam ni Sir Glen na nandito siya at tinulungan siya. Hala. Mukhang hindi magiging maganda ito. Baka mag-away sila. Baka ako pa ang pagmulan ng pagbi-break nila ni Boss Raven. Hindi pwedeng mangyari iyon. Malulungkot si Sir. At kapag nangyari iyon, ay baka lagi na siyang bad mood at ako naman ang pagbuntunan ng galit nito. Nakita niya na tinapik ni Glen ang balikat ni Reven. "We'll talk later," sabi nito kay Raven. Agad siyang lumapit, nakita niya na tignan ni Glen ang suot ni Raven at ang suot niyang pahama. Hala, Malamang kanya itong suot ko. Nakugulo talaga. Sir. It's not what you think it is, sabi niya kay Glen at hindi ito nagsalita. Tumingin lang ito kay Raven pagkatapos ay umalis na. Sa sandaling iyon ay kung ano-ano na ang pumasok sa isipan ni Hestia. Sa isip niya ay pagmumula ng hindi maayos na pagkakaunawaan ng dalawang ngayon na nakita siya ni Sir Glen sa bahay ng Boss Raven niya na dahil sa kanya ay may isang pag-iibigan na masisira. Hindi pwedeng mangyari iyon. Niminsan ay hindi niya nais na madawit sa mga issue na ganito. Nahihiya siya kay Boss Raven, tinulungan na nga siya nito ay ganito pa ang isusukli niya. Boss, I'm sorry. Gusto mo ako ang kumausap kay Sir Glenn. Ipapaliwanag ko sa kanya kung bakit nandito ako, anya pa kay Boss Raven. Huwag mong pansinin iyon, ako na bahala roon, iling nasabi ni Raven sa kanya. Sir, sure ka? Pwede naman na. Huwag na, ako na ang bahala. Huwag kang lalapit sa lalaking iyon, sabi nito. Grabe naman hindi ko naman siya agawin sa iyo, boss. Chill ka lang. Bulalas niya pa sa kanyang isipan na para bang kinikilig sa pagiging possessive ng boss Raven niya kay Sir Glenn. Sunod ay napatingin sa relong pambisig niya si Raven. It's still early, I still have time to cook for lunch. Hindi ako nagluto ng breakfast, you can have coffee if you want. Nagpunta sila sa kusina, naupo si Hestia sa bar stool ng Kitchen Island. Habang si Raven naman ay binuksan ang ref at naglabas roon ng mga ingredients na gagamitin sa pagluluto. I hope you don't mind eating breakfast for lunch, sabi pa nito patungkol sa bakon at eggs na lulutuin nito para sa pananghalian nila. Naku, sir. Hindi po ako maselan sa pagkain kahit ano pa yan. Nahihiya siya rito lalo pa at paglulutuan siya nito kaya naman ay tumayo siya para tulungan ito. Napahinto naman si Raven nang lumapit siya, ganoon pa man ay hinayaan siya nito na tulungan siya sa paghahanda ng agahan. Siya ang nag-ayos ng mga platong gagamitin nila at nagtimpla na rin ng kape. Boss, pasensya na at tanghali na po ako nagising. Hindi po tuloy tayo nakapasok sa opisina, Anya, kay Raven upang basagin ang katahimikan sa pagitan nila. Tinanghali rin ako ng gising. Besides, papasok naman tayo ng hapon. Ngayong umaga rin naman di ba dapat ang balik ko? Wala akong meeting ngayong umaga hindi ba tanong nito sa kanya at tumango si Hestia. Yes boss, buti na lang din po. Pero boss, bakit po napaaga ang balik niyo ni Sir Glenn tanong niya at tiningnan lang siya ni Raven. Hindi siya nito sinagot kaya naman iniba na lamang niya ang topic. Yum. Boss. Salamat po sa pagpapatuloy sa akin rito. Tatanawin ko po na utang na loobit sa iyo. Kung hindi po dahil sa tulong mo ay baka sa kalsada ako natulog ngayon. So, what are your plans now? Tanong ni Raven bago inilapag ang naluto na eggs and bacon sa mesa bago kinuha rin ang tinapay sa toaster. Naupo si Hestia sa harap ng kanyang boss at napasimsim na ng kape. Bali po, maghahanap po ako ng bagong apartment na pwedeng terhan, I'm sure marami po doon malapit sa company. At I'm sure may makukuha po ako mamaya kaya hindi ko na rin po kailangan na magstay rito mamayang gabi. Are you sure? May mahahanap ka agad mamaya. Tumango si Hestia kahit alam niyang napaka-imposiblen on. Bukod sa mahirap na makahanap ng apartment malapit sa company, ay alam niyang mahal din ang bayad doon at wala pa siyang pambayad para sa deposit para sa bed space. Pero sinasabi niya lang ito ngayon para hindi mag-alala ang kanyang boss. Mamaya ring kasi ay dito siya ulit patuluin, nakakahiya na talaga. Ako pa ba, sir? Makakahanap ako siyang for sure mamaya, Anya, at sinimulan na ang pagkain. Tumango si Raven, "So you need an afternoon off." para maghanap ng bagong apartment, tanong pa nito bago sumubo. Umiling si Hestia, no, boss. Pwede naman po ako maghanap afterward. Are you sure? Tanong ulit nito at tumango si Hestia. Okay, if you insist, sabi pa nito at inabot sa kanya ang paper bag. Here's some clothes. After we eat, you can take a shower at magbihis na. Meron din dyan na pang office na pwede mong magamit sa opisina. na. Pagtiyagaan mo muna at sana ka siya sayo. Napangiti si Hestia at kinuha ang paper bag na iniabot sa kanya ni Boss Raven. Masaya siya at thankful dahil sa mga bagay na itinutulong nito sa kanya. Kaya naman ay kahit paano na hindi niya alam ang gagawin dahil sa mga nangyayari sa buhay niya ngayon ay nabibigyan siya nito ng lakas ng loob para lumaban. Matapos nilang kumain ay siya na ang nagligpit ng kinainan nila ni Boss Raven. Sunod ay umakyat siya sa silid kung saan siya natulog kagabi at tinignan ang paper bag na ibinigay sa kanya ni Raven. Ngunit na paawang ang kaning bibig nang makita ang laman on. Diyos ko ginoo. Damit ba ang mga ito? tanong niya habang tinataas ang kapirasong damit na gawa sa lace. Bahala na, para naman akong may choice. Mabuti na siguro na suotin ito kaysa naman na wala akong panty na papasok sa office. Napatingin si Raven sa kanyang relong pambisi. He's wondering double need why it's taking too long for her to change. Kung hindi sila aalis ngayon ay baka malate sila, lalo pa at traffic na sa ganitong oras. Umalis siya sa pagkakasandig sa kanyang sasakyan at akmang tatawagin niya na ito nang marinig niya na magbukas ang pinto ng bahay. At doon ay lumabas si Hestia. Ngunit napatigil siya na patitig siya sa ayos nito. Dahil isang hapit na hapit na dress ang suot nito. Hindi man kita ang dibdib ay napakaiksi ng paldan on at napakanipis. Nasa sobrang nipis ay bumabakat ang lace thongs na suot nito kung saan mas lalong nagbigay hulma sa malusog at malaki nitong pangupo. Hindi niya pa nakita si Hestia na magsuot ng ganito. He never thought na ganito siya kaseksi. Pakiramdam niya ay biglang nag-init ang paligid pumatak ang kanyang pasyo at mabilis na niluwagan niya ang kanyang kwelyo. FK. Sorry, boss. Natagalan para po kasing umaangat yung dress. Tara na po. Gago ka talaga, glen. Kung ano-anong pinagbibili mo. Dapat talaga ay tiningnan ko muna ang mga binili niya bago ko ibinigay kay Hestia. Umiwas ng tingin si Raven kay Hestia, um. Oh. Sorry hindi ko akalain na ganyang damit ang mga binili ng inutusan ko. Pwede ka magpalit kung gusto mo. Umiling si Hestia at sumakay na sa sasakyan, mas lalong umangat ang palda nito. Huwag na, sir. Okay lang po, tara na at baka malit po tayo. Napatingin si Hestia sa opisina ng kanyang boss Reven. Kausap nito si Sir Glenn na nauna narito kanina sa opisina at talagang hinintay sila. Ngayon ay masinsinan silang nag-uusap. Hindi man niya natatanaw si Sir Glenn dahil nakaupo ito, pero si Boss Reven ay nakatayo na parang seryosong nagpapaliwanag. Ano kayang pinag-uusapan nila? Haay. Kung ano man, sana hindi tungkol kanina. Pero malabo eh, mukhang tungkol kanina. Pero sana ay hindi ako damay, na sana naman ay hindi makaapekto yung pagtuloy ko sa bahay ni Boss Raven sa relasyon nila ni Sir Glenn. Napabuntong hininga si Hestia. Sir Glenn, makinig ka kay Boss Raven, huwag kang magagalit sa kanya. Huwag kayong mag-break please. Ayoko na malungkot si Boss Raven, kawawa naman siya, bulong niya pa sa sarili. Sa isip ni Hestia ay sana magkaayos ang dalawa. Ayaw niya na madawit sa magandang relasyon ng kanyang gwapong boss sa gwapo rin nitong boyfriend. Muli niyang inayos ang kanyang damit, hinila iyon pa ibaba dahil umaangat na naman iyon. Pagkatapos ay napaupo na siya sa kanyang upuan. Wala siyang masyadong gagawin ngayon, lalo pa at bukas pa ang mga meeting ng kanyang boss.